Matapos maging laman ng mga memes at tampulan ng biruan sa social media, tiniyak ni Senator Alan Peter Cayetano na agad ihahain ang 10K Ayuda Bill at iba pang priority bill sa Senado para mapadali ang proseso ng pag-aproba at pagpapatupad nito. Sa kanyang talumpati sa oath-taking ng mga bagong opisyal ng Taguig City, sinabi ng dating House Speaker na taluwas ng mga banat sa kanya ng mga basher. Ang 10K Ayuda Bill ay isang legislative proposal na kailangang aksyonan ng Senado, House of Representatives at Malacanang. Ayon kay Cayetano, kung kaya niya nang bigyan ng ₱10,000 ang bawat pamilya, ay ginawa niya ito. Imbes umanong tumuligsa, hinamon ng mambabata sa kanyang kritiko na tumulong na lamang ang mga ito. Inilin naman ni Cayetano sa mga kongresista mula sa Taguig na maghain din ang counterpart bill sa House of Representatives. Nabatid na inihain ng mag-asawang Cayetano ang House Bill No. 8597 o ang 10K Ayuda Bill noong February 1, 2021 na nananawagang dumikha ng isang financial aid program na magbibigay ng ₱10,000 bawat pamilyang Pilipino. Mainit na sinalubog ng mga Davaoeños ang pag-uwi ni dating Pangulo Ludwig Duterte sa Davao City kagabi. Kung maalala, agad na dumiretso sa isinagawang homecoming concert si Pangulo Duterte sa NCCC Mall Victoria Plaza parking area matapos itong dumating sa Davao pasado alas 7 kagabi kung saan dinaluhan ito ng mga Davaoeños. Ngunit bago pa man ito dumating sa venue, sinalubog ng water salute ang commercial flight na sinakyan nito. Muli nagpasalamat ang dating Pangulo sa ibinigay na suporta ng mga Davaoeños sa kanya at sa kanyang pamilya simula pa noong naging alkalde pa ito ng Davao noong 1988 hanggang sa naging Pangulo ng bansa. Lubos rin ito nagpapasalamat sa suporta na ibinigay sa kanyang mga anak, lalo na kay Vice President Sara Duterte, Davao City Mayor Sebastian Bastel Duterte at Congressman Paulo Pulong Duterte. Sinabi ng dating Pangulo na wala siyang hihilingin pa sa Diyos dahil sobra-sobra na ang kanyang natanggap. Dagdag pa nito na sa loob ng 6 na taon niya bilang Pangulo ng bansa, kulang rin umano ang kanyang pahinga. At dahil isa na siyang ordinaryong tao, makakatulog na rin umano siya ng 8 oras. Nakatakdang dumalo si President Bongbong Marcos sa kauna-unahan nitong presidential activity sa labas ng Malacanang. Sa abiso ng PCOO, pupunta si Marcos sa ika-75 anibersaryo ng Philippine Air Force sa Clark Air Base sa Mabalakad City, Pampanga. Magsisilbi si Marcos bilang pangunahing pandangal sa nasabing kaganapan. Sa naturang programa, inaasahang ibibidang muli ang mga FA-50PH ng Air Force. Magkakaroon rin ang paggawa sa ilang mga personel ng hukbong ipapawid at ang launching ng PAF Flight Plan 2040. Asahan namang magtutuloy-tuloy na ang mga scheduled events nito simula ngayong araw. Kinumpirma ng Philippine National Police na walang naitalang mga major untoward incidents kasabay ng panunumpa kahapon ni President Bongbong Marcos Jr. sa National Museum, kahit na merong inilabas na pahayag ang mga militanteng grupo na pagkundina sa pag-aresto sa 3 mga youth leaders. Ayon kay PNPO ay si Lieutenant General Vicente Danao, naging pangkalahatang mapayapa at taimtim ang mga event sa inaugurasyon ni Marcos. Anya, maliban sa mga idinaos na kilos protesta, wala naman umanong mga nangyaring malaking sa seguridad sa area ng oath-taking at sa mga freedom parks. Pinasalamatan naman ni Danao ang lahat ng mga personel ng PNP, iba pang mga security agencies at ang mga force multipliers at iba pang volunteers na tumulong sa pagpapanatili ng kapayapaan kahapon. Malaki rin anyang naging ambag ng kooperasyon ng publiko sa pagpapanatili ng order at pagsunod sa mga safety guidelines ng mga otoridad. Nagpaabot din ang pagbati si Danao sa bagong Republika ng Pilipinas. Itinuturing na magandang panimula para sa mga nurse ng bansa ang pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa kanyang inaugural speech dahil patunay ito na nabigyan sila na agad ng importansya. Ito ang inahayag ni Filipino Nurses United President Maristela Abiñojar. Giit ni Abiñojar na totoo namang itinuturing na best sa buong mundo ang mga Filipino nurses. Sinabi pa ng opisyal na dapat ay prioridad ng gobyerno ang pagpapaganda sa social services sa kanyang mamamayan. Isang paraan dito, anya, ang pagtugon sa dahilan ng pag-alis ng mga professional workers kabilang ang mga nurses na itinutulak palabas ng bansa dahil sa krisis pang-ekonomiya. Kinumpirma din na Abiñojar na nasa mahigit 300,000 mula sa 917,000 Filipino nurses ang nasa labas ng Pilipinas. Narito ang inyong mga comments sa ating mga video. Lahat po ng newsflash video ay makikita sa aking newsflash playlist. Sa mga gusto naman po ng mga biblical topics, punta po kayo sa aking channel na Mahaphir TV. Para sa mga gustong mag-order ng Fermax Firming and Lifting Cream and Immune System Booster, contact Mr. Dante Maravillas on Facebook. Cell phone number 090865537757.